hinihintay na pera, may magpapadala sa iyo ng pera, papadala kayo ng pension ng allowance, may babayaran kayong utang, babayad ng bills, kuryente, tubig, cable, internet, o na-approve sa TAPAT Loan Program at pinapaklaim sa inyo. Hindi nyo alam kung paano gamitin? Pues, panoorin yung video na ito at ituturo ko sa inyo. Klappat hakten alla Bullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Hi guys, welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video ay ituturo ko nga sa inyo ang step-by-step process ng paggamit ng PAYMAYA para ma-claim ang mga loan proceeds ninyo sa TAPAT Loan Program. And bago natin gawin yan, if hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, ay pakipindot na rin ang subscribe button at i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos and contents na i-upload. And guys, so sa video na nga na ito ay ituturo ko sa inyo ang step-by-step na proseso mula sa pag-download hanggang sa pag-upgrade ng inyong account para sa PAYMAYA. And ito ay hindi lang for the sole purpose ng pag-claim ng inyong mga tapat loan proceeds, kundi pati na rin sa ibang mga transactions na nais nyong gawin using your PAYMAYA app. And gamit ang inyong mga cellphone guys ay i-download lang. So guys, gamit ang inyong cellphone, i-download lang ang PAYMAYA sa Google Play Store. So, yung ginawa ko, sinearch ko lang siya sa search bar, type PAYMAYA, and then click on install. So, hintayin natin siya ma-install. So, 44 MB lang siya. So, maliit lang yung file size na pwede niyong makain sa cellphone memory. Hintayin natin siya mag-install. Yan, medyo mabagal lang ang internet namin. And so pag 100% na, yan, pusa na siyang mag-install sa inyong mga cellphone. Once installed na, pwede siyang click open. At pag click nyo yung open, dadali niya kayo sa mismong app. So, pagdating sa PAYMAYA app, may dalawang option. It's either create an account or log in. So, halimbawa, wala pa kayong account, create account. So, madali lang. Lagay nyo lang yung first name nyo. Dito, James. Last name, Butler. Tapos lagay nyo lang yung active cellphone number nyo. 995 123 5 then nominate lang kayo ng password. So once nakapag-nominate na kayo ng password, lagay nyo rin ang email address. Okay, so halimbawa, email address na nilagay natin is nice1@gmail.com. Kung nakumpleto nyo na yan, let's click on continue. Ayan. So data privacy policy, so lalabas yung mga terms and conditions saka yung mga privacy policy ng PAYMAYA. And ito ay very common sa mga electronic payment channels kasi napaka-importante ang data privacy sa atin, lalo na ngayon uso ang phishing at identity theft.
Kaya napaka-importante na basahin natin ang bawat terms and conditions and privacy policy ng mga dina-download natin na electronic payment channels bago natin ito i-open. Pabasa nyo na, just click on agree, and then may isi-send si PAYMAYA ng mobile verification. So kailangan nyo lang hintayin yun. And once na-receive nyo na yung code, just click on proceed. Yan. So kung may invite code kayo, yan, pwede nyo gamitin yan at makaka-receive kayo ng 50 pesos sa inyong PAYMAYA account. So dito wala tayong ganun. So i-allow lang natin. Ayan, just click add money later. Ayan. So kung nakatanggap na kayo ng text mula sa TAPAT loan program, makikita nyo yung instruction dito sa vouchers. Just click vouchers, tapos lalabas dito yung Pasig Tapat na voucher worth 10,000. So i-claim nyo lang yun, and kapag na-claim nyo na, dito nyo na siya makikita sa available balance. And ngayon, kung kailangan yung ilipat yung pera,
that's it guys, and I hope sana ay natuto kayo sa video na to kung paano i-download at i-proseso ang pagkiklaim ng inyong mga tapat loan. And if nagustuhan yung video na to, don't forget to click on like, share, and subscribe na rin, and hit that notification bell so that you'll be updated. Okay? And this is Nick signing off. Peace.